Ha, babalik na ka sa Amerika, di ba? Mga ilang linggo na lang siya rito kaya. Isang linggo na lang. Mga isang linggo na lang. Ginamot ka dati ng Diyos, una kayong punta rito, July 5, 2021. July 5 yun, nakita ko yung record ng video mo. Yung July 5. Ang mapapayo ko lang sa'yo, itigil mo yung dating binigay siyang dasal. Binigyan ka na ng dasal ng Panginoon Kristo, dadaan kasama namin na Baginong Maria, sumasampalataya ka. Puro isang linggo pagpapatawad, isang linggong pwede ka na humiling. Ibinigay. Hindi yung karaniwan dasal te. Hindi ko yung sinulat. Hindi ko yung kinuha sa YouTube, etc. Ibinigay ng Diyos yun sa panaginip. May inaunang may-ari nyon, isinalin sa akin. Yun ang nararapat sa'yo. Isang buwan, simula ngayon, pag nagsimula ka nagdasal, hanggang hindi matatapos itong taon, makukuha mo yung pangarap mo. Alam mo na yung sinabi ko, ano ang bawal. Hayaan mo ang aking amang magbigay sa'yo. Maging matatag ka. Hindi kasi malaki ng pinagbago ng mukha nyo. Yung dati talaga, paulit-ulit ko to sinasabi sa inyo, hindi ko maintindihan kung para kayong mamkukulam mo, which parang ganon. Okay na, maayos na ang pakiramdam nyo. 3 beses ka din nasalang kanina, pero ilang beses ka nanginig ang katawan mo, may kumukontrol sa katawan mo. At bago kayo pumunta dito sa amin, ang sabi mo ay nakakita ka ng may kapa. O yun, may talokbong. 2 beses siya nagpakita sa'yo. Ayaw niya matuloy na maalis siya sa loob ng katawan mo. Kasi ang sabi mo kanina, naglaro kayo ng Douglas ba yung dati? Bata pa kayo, Spirit of Douglas. Pangatlo kayong pasyente kung ganyan. Naglaro din sila hanggang meron nangyaring masama sa buong pamilya niya. Pero salamat na lang sa Diyos, hindi pinahintulutan ng Panginoon Kristo may mangyari sa inyo masama. Kahit pa paano nakaramdam kayo ng takot. Di ba sabi mo, gumalaw yung baso? Yun. Huwag nyo na ulitin yun. Ikinlos na ng Panginoon Kristo yun, ha? Iyan lang dasal yan ay galing sa Diyos yung binigay ko sa inyo. Yun lang. Importante, ingat kayo sa pagbiyahe, sa pag-uwi nyo at ganun din sa Amerika. Salamat. Wala na, hindi ka na, nakakatulog ka na. Yung unang gamot sa'yo hanggang pa ngayon. Kasi ano ka na lang kinuha mo lang yung agimat nyo at saka cleansing na lang. Tsaka insenso. Okay na. Kayo te, okay na. Hindi ka na. Salamat. Mas maganda sa yung bayaw mo. Yung bayaw mo, saglit lang. Parang pinitik lang. Okay na. Thank you ha. God bless. Ingat.